Boss! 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 Ay ka, boss! Ano ka? Puray si Puen mo duman. Trabador mo naglalan baster. Puray si gisa ng lakaw-lakaw. Hindi man nagtrabaho. Ay, hindi nagtrabaho yan kaya na. Hindi nga, boss. Duman mo. O, iba nila. Ito ka nanda? Pigpara ko yan ko sana. Paprahiling ko. Hindi talagang trabaho kaya. Garo din yung matatapos. Iyo, boss. Puray hindi na yung trabaho yan kaya. Dapat ka, sinabihan mo to yung labo-labo unta. May papakyawan pa kitang sarupa. Bari ka rin dumanan. Puray pig naman ko na yan, boss. Pigsabihan ko na yan na maglabo-labo. Tamayaon ka na. Abot ka na. Ngunyan, mayo. Ay, dumanan ko. Iyo, boss. Talagang pinapanggutan naman ng... Uy, hindi na niya talagang... Trabaho mo yun ah. Pero bagang babayaran ka mo nito to. Pero boss, di mo pag istorya na sinabi ko sa imo. Ay, ako bahala kayan. Buray, uraga daw kayan, boss. Buray, maisog pati ang trabador mo yan. Ay, sa ko na makaisog-isog yan. Ay, bro. Yan pati Ayaw. yung mastiro niya pating yan. Pagkadikit ka din yan matapos-tapos yan. Iyo. Inaabutan na kami ng may sa limagyo na ba? Pira naman dyan, boss, ang binayad mo, boss. Puri, 600 ang ano kayan. Ang daw. Mahalon man. Libre ka kan pa. Ay, buray. Yung kasi para, ay, bro, nina. Pick up, Mababasbasan ko talaga sa kaniyo. Ika para loko ka kayong boss. Niloloko niya ko kunyan. Alang mastirong pati din marunot-runot ang laboy na yan eh. Ano, puri lang mastiro niya. Ay, kung ako, boss, nagtrabaho kayan, boss, baka duwang aldaw pa sana yan, tapos na. Ay, dahil ako na lang han. Ipailing ko sa imo kung paano maglang-master. Iyo, boss, Ah. more ka kayan, boss. Ay, puri. Kuday mo nahapot. Ang lalang master ko to 10 hektarya sarong oras ko nagtitrabaho yan. Ay, buray mo, ka palan, boss. Ano oras ko sa maura? Sige na, boss, pakitaan mo daw kung gilas, boss. Oo, boss, dumaan kita. Kaya, magsunod ka sa kuya, ipapailing ko sa imo kung paano ko maglang master. Dahil ang mga piglang master ko kadto, eh sabi ko napapa-smile ko may sadiri kayan, ka mga umang yan. Sabi mo sarong oras, sarong hektarya. Ay, boss, more ka palan, boss. Bilib na ko sa imo, boss. Ako kaya, Bicolano ba kita ano? Dapat yan pagsasanayan tayo. Dahil kita parang gakugak. Iyo, boss. Wow! Gusto mo nga sarong hektarya, ka mga oras ko lang yan. Imuurag ka, boss. Kung sabi ko sa imo, ano na yan? Gusto mo sarong oras, may tanong na ni Paroy. Madya. Ano ang trabaho mo? Tading marunot-runot ng laboy na yan. Ang paglalang master bang organ, dapat itinudoon yan. Hindi naman trabaho mo na pinapakakang kaning maayos. Sige naman masteron mo yan. Karoon na ba kayo sa mga bulation man na style? Karoon ba kang bagong turi? Ano na yun yun? Inahiling nito ang lang mastero na yan. Karoon na ba kayo sa... Dumanan mo na, boss. Dumanan mo, boss. Ika na magtrabaho kayan, boss. Ayo. Talagang dudumanan ko siya. Baka makakaligo ko siya. Dudumanan ko yan. Hindi na ko natin. Iyo, boss.
Ay, boss! Ay, mura! Masaya, boss! Wala mo ba? Ura ko ka, boss, magpakina, boss! Napasok ko sa trabador. Oh, sige na, tayo mo na yan. Bala ka na kayan. Uray, manayaw ka pala. Manayaw ka pa, bro, sa bag. Nalingaw na ka ako ng master. Okay, hindi. Nahinay ka ako, barkada. Uray, nung nag-drive. Uray palang trouble sa probinsya. Uray! Masabra mo, ano, boss? Barkada na pati abot mo sa ubos. Grabe na pangyari sa buhay ko. Ano, barkada? Uray na. Girt pati sa trabador. Napangyari sa kuya. Naguyam-uyam na lang. Grabe si Mirni. Sayo mo, kay ura ko ka, boss, maglan-master, boss. Maura ko dati. Sa Roy Tarya, kayo ko Uray! oras. Pikarado mo sinalawgan mo. Ay, grabe ni. Uray, malas kaya. Uray, grabe ni tayo mo. Ay, kung ba malas, kaya ko to. Iyo, uray. Kaya ko busay mo tumod, boss. Inakado mo si hawak mo. Kakada ko ng laboy ka to, ha. Grabe. So, sabi kong, napanlingaw na ako. Napanlingaw na, sabi ko sa'yo mo. Ah, probinsyano ko, maurag ni. Uray, mabawi ako sunod. Mabawi. Wala na, itsura ko. Ari, baka na, paano? Madaman ako. Iyo, boss. Matarapos ako. Iyo. Di ka naman nabala, bantay ka yan. Iyo, boss. Di kami palang maskira. Tama ka marapos sa kuya. Mayo man pala ni boss. Hambugod man pala ni. Ma. Dangani manayaw man pala ni. Puro sa nabang kambugan. Luway-luway bukan pa ulit. Oh. Tiga. Mayo. Abi, boss! Ay, mura! Masaya, boss! Wala mo ba? Ura ko ka, boss, magpakina, boss! Napasok ko sa trabador. Oh, sige na, tayo mo na yan. Bala ka na kayan. Uy, manayaw ka pala. Manayaw ka pa, bro, sa bag. Nalingaw na ako ng master. Okay, hindi. Nahinay ka ako, barkada. Uray, nung nag-drive. Uray palang trouble sa probinsya. Uray! Masabra mo, ano, boss? Barkada na pati abot mo sa ubos. Grabe na pangyari sa buhay ko. Ano, barkada? Na. Girt pati sa trabador. Napangyari sa kuya. Naguyam-uyam na lang. Grabe si Mirni. Sayo mo, kay ura ko ka, boss, maglan-master, boss. Maura ko dati. Sa Roy Tarya, kayo ko Uray! Pikarado mo sinalawgan mo. Ay, grabe ni. Uray, malas kaya. Uray, sabi ko sa'yo mo. Ay, kung ba malas, kaya ko to. Iyo, uray. Kaya ko busay mo tumod, boss. Uy, inakado mo si hawak mo. Kakada ko ng laboy ka to, ha. Grabe. So, sabi ko, napanlingaw na ako. Napanlingaw na, sabi ko sa'yo mo. Ah, probinsyano ko, maurag ni. Uray, mabawi ako sunod. Mabawi. Wala na, itsura ko.